Shout out no more na ba? So ganito kasi yun guys. Napapansin nyo naman siguro, di ba? Na mas humihina na talaga ng todo yung YouTube channel namin. Like, sobrang konti na lang ng mga views. Especially sa mga recent uploads. Marami din siyang iniisip. Maraming pinagkakaalabalahan. I'm sad now. Bikini man. Chara. Shopee, sad po ako. Baka may pa-PR naman po dyan. Boom! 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 Da. Pansalaksan. May mangka. Uy, joke lang. Laban ng Jud. Arot lang. Unsa naman eh. Gigil niyo si ako. Ikalma lang Jud nato atong kaugalingon. Mao ba? Laban sa introduction, no? Hey, what's up mga Meg? Welcome back to our channel. If you're new here, please click the subscribe button and hit the notification bell. Ting! So today's video, as you can read naman sa title ng vlog na ito, pag-usapan natin yung tungkol sa mga shoutout vlogs ko. Since may mga nagtatanong kung bakit hindi na daw ako nagsha-shoutout. But before anything else po, excuse lang po kay Tito Ining dyan sa likod. Nakasama kong display dyan sa mga screen nyo. Kasi baka mamaya sabihin na naman ni Lulu Whitey na made for kids tong vlog ko na ito. Well, kid naman talaga ako. But the topic is not just for kids naman. Mostly na mga nai-entertain is yung mga adults naman, di ba? I repeat, nai-entertain lang. Hindi ko sinasabi na pang adult talaga yung topic. Like, hindi pwede sa mga kids. So yun, hayaan nyo na lang si Tito Ining dyan sa likod ko. Busy sa aksi yan. Nagpapataas ng SLP at MMR. Stress pa naman yan dahil sa new update ng season 19. At ako naman ang tig-adventure ng aksi nilang dalawa ni Ma'am Shitty. Pero disclaimer lang ha, naglalaro lang po ako pag free time ko. Like, pagtapos na sa online class, assessment at kung anik-anik. Pero honestly, medyo nagiging apektado talaga yung mga knowledge ko sa online class ngayon. Like, ibang-iba sa face-to-face talaga. Na mas marami talaga tayong matututunan. At mas nakaka-focus talaga tayo sa mga lessons and everything. I admit, minsan natitempt talaga ako sa ibang mga apps. Especially TikTok, Roblox. Pero I know, mali po talaga yun. Pero I believe na kaya ko to. I can do it. Yes, you can do it, ma'am. And I will do my best. Kasi yung studies talaga yung pinaka-importante sa lahat. O diba, ang dami kong chika? Pasensya na kung bored agad kayo. Kahit nakasimula pa lang ulit ng pagpadaldal ko dito. Pero I know, may iba pa naman na interesado pa rin sa mga updates in my life. Like yung mga kilala lang talaga ako at yung Tinchan family. Especially yung mga naging close na namin na taga-suporta. And speaking of supporters, shoutout ko po muna sila, especially si Auntie Daya Reber, Auntie Alma Sir Felix, Ma'am Beth Tolentino, at sa apo na niya si Francis Matthews TV. Pakisubscribe po. Hello din Ate Jeneline De La Cruz, Ate Aya De Caste, Sir Gilumags TV. Hello po sir, continue po sa pag-vlog with Team Kalingap. More subscribers. Hello din kay Kuya Neil Baradillo na nakasuporta pa rin hanggang ngayon pati sa TikTok ko. Ate Commander Aguila and marami pang iba. Ate, insert ko na lang pala si Papa Franz. Hello po mga subscribers sa channel nyo. God bless you po and papatuloy nyo lang po yung pag-vlog. And syempre kay Kuya Benti Boy. More blessings and more subscribers. So sa mga nabanggit ko kanina guys, sa mga nakalimutan kong i-mention, basta sa inyong lahat na nanonood ngayon. Salamat! Dahil kahit hindi na kami masyadong active sa pag-vlog, andyan pa rin kayo nakasuporta. More blessings po sa inyo and sa inyong lahat na nanonood ngayon. So now, stop na tayo sa ibang chika. Let's talk na about sa main topic ngayon na shoutout no more na ba? So ganito kasi yun guys. Napapansin nyo naman siguro diba na mas humihina na talaga ng todo yung YouTube channel namin? Like, sobrang konti na lang ng mga views. Especially sa mga recent uploads. Pero we're not giving up po guys. Diba lagi ko namang sinasabi noon na kahit 10 na lang yung matitira na viewers, Gora pa din. Kasi na-enjoy din naman namin to. Keep doing what you love nga, di ba? For now, medyo nag-relax lang po kami. Especially, buntis si Ma'am Shitin, di ba? And alam niyo naman na siya din yung gumagawa ng mga content ko sa vlog. And the same time, siya din yung editor. Well, si Tito Ining naman ay katandem ko lagi halos gabi-gabi sa pagla-livestream. Na ngayon ay medyo mahirap na. Since busy na nga siya sa aksi. Siya rin tumutulong sa aksi ni Ma'am Shitin
and sa umaga naman, busy din siya sa online class niya. Pero mas prefer naman niyang i-prioritize yung aksi kaysa sa pag-i-LS namin. Kasi hello, wag na tayong magpa-charing-charing. Mas malaki talaga kitaan or income sa aksi. Especially ngayon na humihina pa yung channel namin. So ayun, tungkol naman sa shoutout vlogs ko, which is mas bet talaga mostly ng ating mga subscribers at followers dyan. Actually, for now, hindi pa po kaya ni Ma'am Shitty na gumawa. I mean, na-inform naman na kayo noon, di ba? Na lahat ng mga sinasabi or pinagdadaldal ko sa mga vlogs, Ma'am Shitty lahat ng nag-iisip. Bali yung appearance, acting skills, and facial expression ko lang yung naging ambag ko dun. Kaya for now, hindi pa po. Pero pwedeng anytime naman kahit buntis pa siya. Pero depende din sa mood, sa sitwasyon, or pati sa katawan or isipan niya. Boom! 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 Duh. Lumipad sa alaksan. Another thing kasi mga Meg, marami din siyang iniisip. Maraming pinagkakaalabalahan. Maraming pinagkakaalabalahan. Maraming pinagkaalaba... Maraming kinakabalaan. Pinagkakaabalahan. Maraming kinakaakab... Ano? Pinagkakaabalahan. Maraming pinagkakaabalahan. Like ngayon, isa lang naman na kasi akong Shopee ambassador ngayon. At ito talaga yung pangarap ni Ma'am Shitin noon. Na magkaroon ng mga vlogs na gaya ng mga Shopee haul, PR haul, unboxings. Yan lagi pinapanood niya na vlogs, especially kay Mama Anclots, Vea Austria, Anakay at marami pa. Mga loading niya talaga yan ng mga mommy vloggers. O diba? Ikay adulting moms. So obvious naman diba sa mga recent uploads namin? Sunod-sunod na yung mga Shopee haul, PR haul. So, pasensya na po sa mga hindi interesado. Or kung hindi nyo yun bet na mga ganong vlog. Pero kasi one of the reasons dyan is from the word PR haul or product review. Nagpo-promote po kasi kami dyan ng mga items like from Shopee, Lazada, New Chic, or kung saan man. At kaya nga lagi naming bukang bibig yung mga words na link in description box, ganun. Kasi po kapag kinlik na yung link sa description box, lalo na pag nag-purchase kayo ng items na nandun, then matik, may commission na kami. Direct yun sa affiliate links na nilagay namin sa mga description box, or comment section, or sa caption, etc. At kung may nakikita kayong PR haul video sa TikTok at Instagram, nasa bio ko naman yung link. Kasi nga, di ba, wala namang lalagyanan ng link sa caption ng mga TikTok at IG. Kaya, ang mga nilalagay na lang namin sa caption ay hashtag link in bio. And speaking of TikTok and IG po, please pakifollow na lang po. Pamasko nyo na lang. So, back to commission pala, ano? To be honest, guys, wala pa talagang sumusuporta sa amin dun. Kasi kahit yun sila, Tita Gigi at Kuya Binsoy, yung mga kapatid ni Ma'am Shitin, ilang beses na umorder sa Shopee pero hindi talaga sila nag-inform. Para ibigay sana ni Ma'am Shitin yung link na ipopurchase nila na link or shop. Hindi naman hassle yun. Kasi pag nagsisend naman si Ma'am Shitin ng affiliate links sa kanila, matik pa rin naman yun sa Shopee app. Hi, support ba? Support. O diba, chinismis ko sila sa vlog. Sa atin na lang to. Mga busy naman sila sa aksi eh. Hindi din nila to papanuorin. So ayun guys, yung naipon naming commission ngayon sa Shopee Affiliate Program and sa Involve Asia, which is konti pa lang. Yung mga naipon naming commission ay galing lang din naman sa mga pinurchase namin ni Ma'am Shitin and galing lang din sa mga affiliate links namin. Like, pinost ni Ma'am Shitin sa FB yung link. Then, kinlik niya and inad to cart, pinurchase, and then, ching! Commission time! O diba, pero hindi naman kalakihan. Well, siguro, baka pag maraming nag-click sa link and nag-purchase is malaki din ang commission. Baka naman mga tita-tito. Mag-shop na kayo sa FB page na online shop find. Nasa description box yung link. Support nyo naman minsan or mag-message kayo sa amin if kung may gusto kayong i-order sa Shopee, Lazada, or at iba pa. Magbibigay lang kami ng links ng items or shop na gusto nyo. Din wala namang mawawala sa inyo. The price will be the same. Walang tubo-tubo, okay? O diba, hashtag promoter ka, girl. So, pakisupport naman po ninyo. I'm sad now. Bikini man. Charot. Sabay sa uso eh. Shopee, sad po ako. Baka may pa-PR naman po dyan. So, ayan po mga Meg. Pasensya na mas sumaba pa tong topic na ito kaysa sa main topic about shoutout vlogs ko. Sorry, pero yun na nga. Baka after mag-give birth ni Ma'am Shitin, kaya na niya ulit. So again, hopefully, normal delivery pa rin si Ma'am Shitin
15. And healthy lang sana si baby. So, thank you po sa lahat ng mga nanonood and na-entertain. Until next vlog, God bless you everyone and die! Thank you! Muna mag-i- Wow.